normal, page break preview, page layout, and custom views. Okay? So, ito lang po siya. Pwede nyo siyang gamitin dito. Ito, nasa normal po tayo sa lower right corner po ng ating spreadsheet. Okay? So, I'm actually pointing sa ating normal view. And then, page layout. Ito po yung itsura niya. Okay, so mag-open tayo ng ibang work. So, let's say ito. So, papalitan ko siya ng page layout. Ayan. So, dito kasi sa page layout, yan. So, mapapansin nyo dito na meron tayong tatlong sections for header. Yan. And then, meron din po tayo sa baba for footer. Yan. So, kung gusto mong lagyan ng mga page, title, or anything like that, magagawa nyo po siya dito. And then, kung mapapansin nyo, ang ating yan, makikita nyo po, may parang preview na rin po kayo na makikita nyo kung anong magiging itsura niya when print nyo po ang ating worksheet. Okay? So, let's say for example, sa header. Okay? Kapag sinelect mo yan, you can see that meron tayong lumabas na contextual tab sa taas, which is yung header and footer tools. Ito siya. So, pag click mo yan, yan. Ito yung mga pwede mo siyang idagdag. So, hindi siya magiging visible sa ating normal view. Pero, kapag print mo siya, madadagdag na siya. Okay, so let's try to add page number sa section na to. Yan. So, mapapansin nyo, nagkaroon siya ng page 1. Let's say, gusto mo nating lagyan ng file name. Yan. So, file name siya. Okay? So, kunyari sa baba is gusto natin siyang dagdagan ng, again, kailangan natin pumunta sa header and footer tools. Let's say, gusto mong dagdagan ng current date. Yan. So, ayan na siya. As simple as that. So, visit din po kayo sa ating page layout para makita natin kung anong gusto nating i-display sa natin. Okay? And then again, we'll go to page break preview. Okay. So sa page break preview, ang maganda po kasi dito is nade-detect niya automatically from A1 hanggang sa pinakalas na data natin. So ibig sabihin, ito lang yung na-cover ng ating worksheet na to. Okay? So meron times kasi 'di ba, medyo malaki ang ating worksheet. Hindi natin makita yung buo niya. Siguro, ang pinaka-best way is to pumunta kayo dito sa ating page break preview and then makikita mo kung ilang pages siya pag print. Okay? So, try natin dagdagan. So, ito yung data natin, right? So, na-detect niya from here to here. Okay? Pero what if kung magdagdag tayo? Let's say, magdagdag tayo ng data dito sa Q94. Okay? So, last cell. Kunyari. Yan. Okay? So, we know na nandito tayo sa normal view. Okay? So, pag pumunta po tayo sa ating page break preview. Okay? So, mapapansin mo, yan, na-detect niya hanggang sa pinaka-last cell po natin. Ito. Nasa Q94 na po tayo. And then, pag print mo siya, ayan, makikita mo na meron tayong hanggang page 1 to page 4. So, maganda po ito, lalo't pagka gusto mong makita kung ilang pages na ba yung print mo or what. And then, kung meron kang excess na data, kasi minsan, hindi mo napapansin, meron ka na palang mga data na nasa baba na hindi mo napansin na nakapag-enter ka pala ng information in there. Okay.